mo gusto mo greet sa imo? Nay gusto mo greet, ha? Di ako? I talk to my where the Napa. we Happy birthday daw, no? Happy birthday! Alas 9:33 padayon. Ito tagab sa katong video nga ito nabiyaan. XFM Katropa. That provision. Cash advances shall be limited to the requirements for 3 months. Thank you, Mr. Witness. So tama po bang pagkakaintindi ko na para sa cash advance at any one time, ang maximum na pwede mo lang ma-cash advance ay yung requirements mo para sa 3 buwan ng confidential operations. Tama Based po ba? on this provision po, yes. Tama po. At 3 buwan po is equivalent to 1/4 of a year. Tama po ba? Yes po. Okay. Now, base po dyan sa provision na yan, nakasulat na ang maximum amount ay para sa 3 buwan. Pero meron po bang provision dyan na nagbabawal na gamitin ito in perhaps 60 days? Wala po. Meron po bang nagbabawal na gamitin ito in 11 days? Wala din po. Wala hindi man di po ay. namin sinama sa findings namin yung Wala man 11 lagi days. mundo. Stop. In Joint Circular Number 2015-01, gipangutana mga higala ni Attorney Michael Poa si Wamil, no? Attorney Wamil, mga kaigsuonan. No nga kining budget, no? For 3 months. Ang 3 months ba? Quarter. Yes, mo na quarter mga higala. Doon na may balaod diha nga nagbawal nga gastuhon nimo siya in 60 days. Doon na may I mean sa circular, no? Or laws in general, no? Nga nagbawal. Ya katong allotted nga budget para sa 3 ka bulan. No, apparently di na to nimo di na magud nimo retroactively magayagala makaingon ka nga dapat gigasto nimo tog October because in the first place wala ka gihatagan sa October ug November, it was given to you on December. Okay? So wala na. Ang pangutana ang question karon is do na bay balaod mundo? Kay mo man ang inyong gipasiatab no nga. Mali lagi kay nganong gigasto 11 days. Ha? Do na bay balaod or let us say for example na punto diha may gala sa Joint Circular Number 2015-01 nga nag-ingon nga bawal nimo siya gastuhon in 60 days. Dili pwede nga hutdo nimo siya in 60 days. Naawala. Ito bag sa witness. Siya maka-attest na ng mga igala. Iya man ang tubag. Ato man ang gibalik. No? Wala. Next question. Do na bay balaod? Is there a law nga nag-prohibit niya nga gastuhon nimo in 11 days? What's the answer? Negative. Wala sad. So, sa problema ninyo ron? Bullseye. Bullseye. Oh, ang utok sa mga nasa pikas ana dayon si Badong nga nagpakita lang mga gastadura si Inday. Bungot sa ito. Gwapo sab nga konklusyon. Okay sad nga konklusyon. Bullseye. Kung gipalit na ni BP Sara og sana Louis Vuitton. Mahalon nga bag na Louis Vuitton. Louis Vuitton. Gipalit nag mga Chanel, Michael Kors, marami mga nailhan ako nga mga brand kanang mga beer brand, no? Kung kana gipalit na mga higala ni BP Sara og mga usa man ang mga signature ko ano. Kana kay sabay daw yung mga anak to mga higalang mga mga feature mga higalang nga mga nipo babies. Mga anak ba to sa mga kontraktor? Ngat og mga pi mo atog France mga higala gusto mo kaugpan mo atog France kay mo kaon may higala og croissant. Ay! Ay mga puangod. No? Mga nipo babies. No? Si Sara ni po dili pa na. Mukaon man na sa Agdaw. Nanay kabawan dia may higala paborito niya sa Agdaw. Agdaw Public Market. Mag-t-shirt naman na mo anha. And besides, wala ko kita nila mga higala nga kuan kaayo kana bitawng show off bitaw. Di man kumutuo nga wala sila'y alahas, wala sila'y mahalon nga gamit. Di kumutuo. Mumalit mga ang mga kabos. No? Di ba kumutuo mga kita ganin taon nga tama-tama ra mangita patag rilo nga
Kaya po nang madaot na yung mga isa katuig. Ito tagrilo may galang at least tag 10,000. 20 mil. No? Ako, di ko ako tagayang rilo sa amo. Di ko karilog tag 30 mil. Usay gani panahon sa kapitos, diskitahan na ako ni mga higala. Problema laki pa ka na sa hardware. Gamay ra may dawat. Oh, sir, nagtubag-tubag diri ang trolls. Sagdi lang, no? Sagdi na sila. Trabaho na nila, may na maka-income na, makatabang pata nila. Oh. Sila na nagbalos-balos, oh, si Badsbado, si Raimundo. Oh. At least ilan man na screenshot nga, oh, nabuhat na mo among trabaho ha. Oh, ante. Oh. Kinsa ba kay ilang iyaan? Nahimo na mo among trabaho ante, oh, tanawan eh. Nagsunod gyud ming Raimundo. Sige, just keep going. All right. Now, ini bang balikan nato ni mga igalang joint circular, no? Ang ingon nila mga igala, no, ang ingon aning mga santil mo, ng mga trolls nga nagpakita ra ko nga gastador mga igala. Ato sa tanawon, kay diha man pud lagi pakita mga igala sa impeachment trial. Unsa gigastuhan? Oh. So dito na mo gawas mga igala ang computer, no, ang eskwelahan, tables and chairs. So gastador siya. Medisina, gastador siya. Tanaw ninyo mga igala. And because of this, musamot, bisan pag inyo may galang mapalagpot si Sara, you will never win the hearts of the Filipino. Ganito, nidapig niya. And whoever ipuli nila, sa akong tanaw ha, whoever ipuli nila mga higala nga maoy dapigan ni BP Sara mga kaigsuunan. Whoever is that person, si Baste makahana o kinsa man na may galang tarpulano, okay pakialam. Mga katropa. O si kinsa man na, mudaog na siya, mga igsoon. No? Mudaog na siya. Kaya minsan na gastador, no? Extravagant. O sige, palit diyan ng 100 million, puro mga mahalon nga bag. Kung saan nagipalit ng 125 million, magipalit siya, gipalit ni Sara na may gala, puro alahas. Nagigasto man na may gala sa eskwelahan, gigasto may gala sa computer, tables and chairs, medisina, balik-balik naman na. Di ba? Pero sila gastador, kung saan nagipalit ni Sara na, bag nga mahalon, katong na yung mga buaya nga, panit sa buaya nga mga kuwan. Kung man nagipalit ni Bibi Sara, dili man. Gigasto para sa eskwelahan aron nga dili matakdan may gala sa kagaw sa komunista. Oh. Binawa. Gastador nang ingana. Extravagant. Sobra-sobra. Maluho. Oh, unnecessary unsa pa tong mga tawag nila? Extravagant may gala matod pang kapunan, bungga kaday. Ay. Anak kagang. Padayon. Sige. Wa man day nagbawal day, wa man day naingon nga bawal siyang gastuhon in 11 days. Sige, padayon. Disbursement. It's just a statement of fact po on the AOM. Thank you for confirming that, Mr. Witness. Familiar po kayo bilang isang CPA sa accrual method of accounting? Yes, sir. Can you just Right, di ba, yung mga simple CPA, terms, no? because I'm not CPA lawyer. Kuyaw na, mga yana, no? Pansit ra siguro sa ng kuan ba no kanang tax. Kalisod na. Sige, padayon. even a CPA. Just give us a glimpse kung ano ibig sabihin. Ano ba ang accrual method of accounting? Kapag sinabing accrual method of accounting, yung expenses ay nire-record upon incurrence, not upon payment. Opo. Okay. So, dito po ba, pwede po ba yung parang I'm just a simple-minded person? Parang buy now, pay later? Ganon? Wala po yan sa joint circular, so I am not authorized to It's okay. answer that question. I will leave it at that. Punta na lang po tayo sa liquidation. Sa liquidation po, under the joint circular, that's under 6.2.2, correct? Under 6.2.2, if I may just refer you to that provision, dapat po maliquidate magsumite ng liquidation report ang isang agency na may confidential or intelligence funds within 30 days after the close of a quarter. Tama po ba? Tatlo po yung nakalagay dito, hindi lang po at the 30 days after every quarter. Sige po, please enumerate for us. Under 6.2.2 of the joint circular, all cash advances for CF and IF shall be liquidated within 30 days after every quarter
or from the approved target date of completion of the project or activity or after the cash advance had been fully utilized, whichever comes first in accordance with the procedures as stated po. Okay, thank you po. Ngayon po, papakita ko po sa inyo yung liquidation report na isinumite ng OVP for their fourth quarter confidential funds 2022. Maybe this time we could just ask our assisting counsel, Your Honor, to hand the document. Assisting counsel for the other side may also Prosecution. approach. Maaari niyo po bang matukoy kung anong date po na-receive ng COA ICFAO itong liquidation report ng OVP? Based on the transmittal letter po, January 17, 2023. January May we know, 17. Your Honor, for our understanding, what exhibit number? Sorry. Counsel Thank you for referring reminding me, Your Honor. You're welcome. This is Exhibit D-1-4-OVP. This is the prosecution's P-1-11-A. No, I'm sorry. One? I'm sorry, what is it? Sorry, D-1-1. D-1-1. Sorry, Your Honor. -1. I was just corrected. Counsel, Your may Honor, proceed. for the record, this is not a common exhibit, Your Honor. Duly noted. Now, base po sa date na nabasa nyo, compliant po ba na within the 30-day period ay nakapag-submit sila? Yung act lang po ng pag-submission, na pag-submit rather, ng liquidation report. Based on this document po, yes po. Yes po. And kung mapapansin nyo po, doon po sa transmittal, meron pong isang checklist. Tama po ba? Yes, sir. And I will refer you now to item 6.2.2.3 of the joint circular. Ayon po sa 6.2.3 ng nasabing Joint Circular 2015-01, ang gagawin po ng receiving officer ng COA ICFAO ay titingnan po yung checklist, tapos susuriin po yung mga dokumentong isinumite ng ahensya, yung mga attachments, kung pasok siya doon sa checklist of supporting documents na kinakailangan. Tama po ba? Can you repeat your question po? Ayon po sa 6.2.2.3, ang receiving officer ng COA ICFAO ay titingnan yung checklist and then titingnan din, susuriin yung mga naka-attach na dokumento kung compliant siya dun sa checklist. Tama po ba? Yes po, based on the joint circular. Based on that same provision, kung yun po ay kompleto, tatanggapin po ng COA ICFAO. Tama po ba? Yes po. At pag hindi po kompleto o meaning kulang po yung mga attached documents, yun po ay dapat ibalik ng COA ICFAO sa ahensya at hindi muna tatanggapin. Tama po ba? Yes po. Based And on in- this provision po. Opo. And in this case, because of the receiving stamp, would you say na tinanggap po ng ICFAO ang submission ng OVP? As stamp po nung ICFAO, yes po. Okay. Thank you, Mr. Witness. Tama na. Oh. Okay na na. Diba? Compliant ba? Yes. Oh, compliant. Nadawat ba sa kining COA ICFAO? Yes. Matod ba ni kining si Wamil, Atty. Wamil nga, well, nakita as based on the receiving stamp ba? Nabutang receipt, gidawat mga higala. Oh, received no gikan sa COA ICFAO. Nadawat mga kaigsunan, meaning ang gina-establish diri compliant ba mga kaigsunan ng OVP, no? Nga human nila na gasto mga katropa ang katong para sa fourth quarter, no? For October, November, December nga gihatag sa December. Compliant ba, nasulod ba sa 30-day period after sa ilang project mga kaigsunan? After sa ilang project, nasulod ba siya? Nasulod. Matud pa mga higala sa witness. Pangutana, kung naay kulang ni, dawato ninyo, dili, ibalik na siya. Gidawat man lagi ni, walay kulang, kumpleto. Ay! So asa karon gikan na mga insinuations, na-address mga siloso. Oh. Pariyaan mga higala ni, ingon si Raimundo Ribucas nga, pero naghisgot magugog rilo na ko gayina ba? No, muna nga, Raimundo, paminaw tarong ha. Di ba yung gayina, hinatag akong rilo. Yun ko, kung di ko hatagig rilo sa akong amo,
Di ko karilog tag 30 mil. Ingon si Raimundo nga, sa panahon ni BBM, may asinso ka. Mao? Bungot sa itoy. Kay nga naman, kay nakapalit na kuno kong rilo. Hindi ka maminaw ba? Paminaw lagi ba? Huwag ka maminaw. Ngayon ko, gihatagan ko. Oh, wako ningo gipalit na ko. Gihatagan ko. Sala pa na ko na. Pati nagkarilo ko, sala gyapon siguro ni Duterte ni. Ay! Saan naman ang mga utok ninyo? Napoy Mr. Insurrecto. Oh. 125 million confidential fund ginasta para sa luho ni Inday Sara. Luho din ang tambal.